Plan people being, gila ko asawa na ikaw ang isulo ka at bulan. Jadi namin akong batik karon di ka ato. Sana ka kayong dahigda raw dito. Noong na agad ako lang ito rin mas pala ito. Gusto kong dahigda kita. Kalau isa Diyos, naniragi ko, nag-aaral naman. Ako pag-iubo sa ako ang buhay ng Diyos, gamahanan ng buhay ng Diyos, ang ito ang executive official, supreme executive official, Apostol Bonifacio Monsinero Ukol, atau pastor official nasa gawas, Monsignor Jimmy Punas, Bishop Elect, Emilio Kaane Senior, Narciso Amato Junior, atau kaparian, deacons, pastors, mga membro sa Church of the Body of Christ na gabi short visits pangyatak sa kuwan yung pason tama po kay lain yung kayo yung kuwan yung terus mengawas ng tingong yung kita kanya mikrofon ako ika-excited kagabi o ika-uno naman no? Ika-uno group ka nyo kalima so wala din sa uban no? Master 1 sa District 5 na pero kauna ang District 13 no? Dahil kita yung sunod sa District 5 especially Master 1 ang 3, 4 3 and 4 wala pa sila kini nindot mo rin siya kay akong iumol ba no? Ang kabatungunan o kung sa kabukaton sa ato ang pundok ng mga Church of the Body of Christ kaya kini kabatungunan mao kini sila yung sunod kanato ka mga kita musunod sa dili musalog ka ng kita no? Kami mga edad ng musalog ang mga kabatungunan na usap ang musunod sumara umulon ka na sila mga kaigsunan no? Tunan sila unang ginahimo nila sa napulan ining nalili sa atubang apil sila sa prayer meeting namo no? Pinatuduan na mo umusay sa unang pagpakita sa chapter, verse makita ninyo sa mga contest na amo na rin sa gilala na sa inter-district no? Makita ninyo wala yung protestant na gagmay kaya kuha ng District 5 ang ba na district na idaranan so ako gitanaw na katunduhan lang sila na naibigay District 14 o kinatuan rin nakaana ko mapilin yung gato maulong may nalang kinawagin siya no? Siyempre kamay ganyan kontra so wala na ang ngayon na itong tunan ang kapatanungan o kung sa'y importante sa palaan kasulatan kaya pag-abot sa panahon ng kaisunan sila na pinudala ini atong baruganan karon ng Church of the Body of Christ. Actually sa unang mga kaisunan ako ulang pa ko pagtuo ini nga baruganan gigikan ko sa Iglesia ni Cristo no? Pero sa diha kuyo ko sa mga activities mga inter-district sa mga kalimutan no? Sa Church of the Body of Christ na ginahinay o sunod sa kong kasing-kasing o unsay kabuhaton sa Church of the Body of Christ angkod na inani na nga kuwang naganahan lagi kay kung puyo-puyo kaya lang na lagyo kayo kung
kung mapwede panangkin na nakapoy magbuot, magbuyo ko. Kung kinilagay nga, napakagulay trabaho ko. Hindi mo pwede kita magbuot. No? So, ang Diyos, kay kabaluan na. May mga meeting, gusto ko pumapil ka. Sama ato sa ikaw, gusto ko pumapil. Pero, hindi ka pwede. Kaya may tao ka nang wala kita trabaho sa gobyerno, kaya pwede na magiging siya ang gusto. Pwede na kita. Karoon na kami sa meeting na po sa council, dito sa Surigao ng Gapon. Ginoo rin yung may palo. Kung tagaan kung higayon na magkakuyo. Actually, tulong kita po sa Church na Banay Press na advisor. Una, si Pastor Alex Pangugor. Ikaduha si Raylan Elupinis sa District 6, Daulan. Kung kiningubos ninyong sulubo. Tulong kinagabong mag-ekson tungod kay ang problema sa iglesia ako. Kinanglang itampo-tampo na mo ako ang mga kahibalo o kung sa angay buhat ko aron nga masulbat ang mga problema na itong itubang karon. Hindi pwede isa rin yung mga eksona. Walang tulong ka po, hindi mo na advisor ng Church, the Body of Christ, aron sa inyo niya na matampuhay kami kung sa'y maayong buhato. No? Wapo gani mga eksona kung tulong hindi makapil sa council meeting. Kung lagi kay Lagyo, kasagaran ang ipinigayon ng mga meeting. So, nailay pagkayo ng isa at nangyari sa tuwaan sa Bito, Sara, si Vera, at Katuloy. So, ingon yan ang mga isunan na ang balik ko sa mga batan ng mga isunan importante kayo, may taalagay kung ang tanan nga cluster musunod po sama ni Imi. Sa iyo na bang siya, ang mga patanong ng pare, may importante, anong guide, no? Kaya kining mga idara o ikuyo ng mga usay kuhaan, mga activities ng pagkabuhato. No? Ikuyo na po. Salamat po tayo ni Consigliere Joby Ligunas na dali na po siya isugot. Nagihangyo siya sa tuwang Reverend White Morales sa tuwang nakapatantunan, Reverend Dugong, Reverend Paugan. Sugot po siya na maghimo kalihukan na sama ni ini. So, nahimo, kalima na din na kalihukan ni ini kalihukan. So, mukha naman ang ako ang mensahe ng kagabion, Paspuro, may gabi, kanatulong ka na. Anyways, thank you so much, Sir Jimmy Cortez, ito siya showcasing kaya kami yung kami gapisahin na di ba ako kaya ito mga gabirugan. So I guess, for information of everybody, this is our last, ano ba ito?